Mhm. My favorite. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng inihaw na bangus at sinampalukang sitaw. Ayan mga kapudibit, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga tang kay Kapampangan. Mga tana po. O mga tana po. Ayan. Cheers. Ay, cheers na tayo. Cheers. Ayan. Ano natin itong bangus? Ano na? Ang laki. Yes. Tingin mo na lang. Ikaw mo natin dyan. Yan. Mag-rise na kami. Ay, kapaling Ay, nasi. kapalit ah. Malagkit si nasi ni. Ayan, sa mga nanood ng last video namin, diretsong video, walang tinakita yung prayers po Yes. namin. Kasi patay yung ano. Naputol po talaga yung, yung video. Hindi naka-open yung camera. Hindi naka-on. Sige. Laki ng bangus nila. Yan. Init. Mapali mo. Dahil tinit. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganda na po. Manganta mo. Sitaw. Naman. Maslam. Ne? Ang tamis ng sitaw. Fresh siguro ito. Kaya nagtagdapam. Lara. Singkamas. Talong. Yan. Kapar ko daw. Naman. Lampihan niya ako sa baho. Yan. Thank you. Ayan. Manyaman sitaw. My favorite.
Manyaman po yun mga kapudibis. Masarap to. Mag-iyaw kayo ng bangus tapos lagay nyo sa ano, sinampalukan na Sitaw. sitaw. Kamansiya ay kamanyang ya kasi kayong Kapampangan. Kamangyang. Mula. Ayan, happy birthday, Tita Melissa. Nang Mel, happy birthday. Ayan. Happy birthday. Wala bang papansit dyan. Ay? Dami rin pag-lips sa lips ko naman. Lilwal yung mata, pati yung utak. Makakalo na siya pala yung kalips-tulis. Bulwal mata. Aray ko. Yan, shoutout sa boyfriend ni Valerie. Eh, nakakipag-lips to lips. Lalabas yung mata mo. Ali, masip-sip yan. Ano kasi na? Magawa ng jelly. Maubos ko yan. Sarap pa naman. Sarap. Sushi lang. Makabisa? Naparami yung kanin kakain ko sa sitaw. Sarap.
Ayan. Grabe, magluto na kayo. Simple lang, no? Madali lang siyang ilutuin. Ano lang, maggisa lang kayo ng sitaw, tapos lagyan nyo ng sinagang mix na yan, kaya sampalok. Pwede yan. Ihawin nyo lang yung bangus. Pagka ihaw, habang kumukulo yung sitaw, ilagay nyo lang yung bangus hanggang sa lumambot pa ng ano. Masarap po, promise. Meron tawag dyan sa mga Bisaya. Oo. Sa amin, sinigang, Sinampalukan. Sinampalukang sitaw. Yes, na may Bangus. iniyaw na bangus. Ayan. Ayan. Manyaman. Ayan, Nang Mel, happy birthday po kaya ka. More birthdays to come. Ayan. Ay, mga po, baby, shoutout po kaya ka, Tita Olivia, Tito Mac, Tita Nelly, Tita Yes. Cynthia, ayan, Ate Janet, Lumiwa Discarte, Hmm. Nanay Babe Kaluya, yan, siya pa, Baby Asan, Catherine Bugoy, shoutout, Ruby Garzalia, Alice Garzalia, Camille Garzalia, and Garzalia family. Sa next bumag na po tayo mag-shoutout ulit, dagdagan pa po natin, mag-comment na po kayo. Shoutout everyone, God bless, ingat po kayo. Yes, mga kapudibis, ang ganakin ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mo ba? Thank you so much po, ingat po kayo palagi na.